Pagandang araw sa inyong lahat mga katablers. Meron akong i-share sa inyo mga katablers. Kahit na maliit na bagay lang. Kung paano i-4K yung InShot mga katablers. I-4K kasi yung 4K napakalinis, napakalinaw at saka maganda yung resulta niya mga katablers. Ito mga katablers yung InShot mga katablers. InShot editor. I-open natin mga katablers. Pagkatapos natin open mga katablers, dito tayo sa canvas mga katablers. Diyan sa kilid may music, may sticker, may text. Dito tayo sa kilid sa canvas. Tapos mga katablers, dito tayo sa 16.9 mga katablers, no? Merong 1.1, 4.5. Dito tayo sa 16 kasi yun ang pinaka the best. Okay tayo mga katablers. Pagkatapos mga katablers, dito tayo sa setting, yung sa pinaka last mga katablers. Dito mga katablers sa setting sa pinaka last, i-open natin mga katablers. Pagkatapos nating open mga katablers, may nakalagay dito video resolution, may 720p, may ito yung HD mga katablers, 1080. Yung baga yung 9 1920 by 1080 yung screen niya katablers. Ito yung pinaka-best mga katablers, 4K. So pagkatapos mo nang i-4K mga katablers, dyan ka mga katablers, tapos back ka, tapos yun na mga katablers. I-save mo na mga katablers. 4K mga katablers yung resolution niya. Save mga katablers. So marami